mga kasama natin. Salamat kamo, God bless. Maraming salamat sa suporta. Siyempre, sa lahat ng lugar natin. Maraming salamat sa inyo guys. God bless. Ako pa si Mablang na nasa upaw yan. You're the same God today and the same God tomorrow. Help me see the victory you already see. Let my faith be today what it will be tomorrow. When I've seen the victory you already see. Oh, Jesus, I believe. Pakita mo yung tip box. Ayan. Tiger yan. Yan. Napali dito. Berasa? Maluwag ka dyan? Maluwag ka dyan, sir? Okay. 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 Okay na po. Okay na. Okay. Okay na. Okay na. Next na ito. Yan o. Sabi niyo may tatak daw ang... Wala naman mga tatak nyo. Bakit ganyan mo yan? Okay. Okay na. Ano? Ang gusto mo? Spider-Man? Spider? Pwede yung dinosaur. Yung dinosaur. Gusto mo dinosaur? Ha? Spider-Man? Spider. Okay. Okay. Okay na. Okay. Okay. Okay na. Okay na. Okay. Okay na. Finish. Okay na. Smile. Okay. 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 Okay na. Video kami lahat. Kanina pa ako dito, hindi ka nagpapabideo eh. Dapat nandun may pabinyaka ako yun. Sana nakal na nila ng video mo nandun. Mga salting na po rin naman. Kasi ayo. One, two.
smile. Yan. Okay. Okay. Okay na. Tingin. Tingin ka nun, tingin ka nun. Smile ka, smile. Yan. Ah, tayo, tayo. Ah. Okay. Ha? 10. 10 pa? Na magkano ano? Magkano ano? Okay. Okay na. Pagka tayo gusto na kain. Ano? Okay na. Okay na. Magkano yung kuya pag may pangalan? Okay, smile. Okay. Okay na. Okay. Okay na. Okay. Okay, okay na. Okay. Okay na, okay na. Okay, sir. Okay na po. Okay, okay na, okay na. Okay. Picture na nakapata. Nakapamakapilaw. Ay, try natin yung magkay. Okay. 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 Okay na. Okay na. Pakita mo yung tip box. Ayan. Yan. Sino po sa kanila? Sino po? Any last word po sa kanila? Ma'am, dala ba tayo ng chapo? Dalawa, pakita natin sa kanila walang dala yung ating ng chapo. Alright, ma'am? Chapo. Ma'am, paglalagay mo na po. Sige, paglalagay mo na po yan. Guys! Ulitin ko! Ano po sila? First trick o second trick? Ano po sila? First trick, second trick? Ano po? Kaya pakialok mo na po ha? Pakialok mo na po, Mike. Hindi na tayo sabay-sabay. And one! Ma'am, two! Three! Revolution! Abracadabra! Pagalaw po namin ang gagalaw. May nararamdaman po naman. Sakit sa puso.